Hello, good morning to everyone. So, dito tayo ngayon para i-discuss ang mga topics regarding sa paggawa ng project feasibility studies. So, these are the pointers na kailangan mong intindihin bago ka gumawa ng PFS at yung mga iba pa na topic na pwede mong pag-aralan para i-success or maging successful yung defense natin. Okay, there are 6 major chapters of the project feasibility studies. Number 1 is introduction or yung product background. And we have also the chapter 2, market aspect. Then after that, chapter 3, technical aspect. Then chapter 4, financial aspect. Chapter 5, management aspect. And chapter 6, the social and cultural factors or aspect of the PFS. So let us discuss one by one. So chapter 1, wala akong chapter 1 example. Dito discuss yung paano ka nag-come up with your product or your study. So, una, discuss on the first, second, third paragraph yung history. Pwede siyang history or pwede siyang in general point of view from world to detailed. Ibig sabihin ng from world to detailed, ano ang perspective, ano ang point of view sa labas ng Pilipinas o sa buong mundo. Then, paliit ang detalye hanggang sa pumunta dito sa pinaka-local kung ano ang perspective ng local area. So, ganun lang ang discussion sa chapter 1. Be sure na i-discuss yung mabuti at doon pa lang sa chapter 1 ay mapupukaw na ng interest kung bakit ang proponents ay nagbase dito sa studies na to. So yung reader supposedly ay maingganyo kaagad na why not we try this PFS. Okay? Then after that, yung chapter 2 naman, yung market aspect. Dito, medyo marami ng technical dito, so dapat mo itong pag-aralang mabuti. I have an example of chapter 2 here. Una, dinidiscuss dito, tingnan natin yung mismong summary ng aking ginawa. Okay. So, sa topic ng market aspect, nandito tayo. Importante dito, ang pinaka-bottom line kung bakit tayo gumagawa ng market aspect is to understand if there is still unsatisfied demand and market share. Okay, ayan yung test nito, no? So, nagko-compute tayo ng mga demand and supply para malaman natin kung meron pa bang demand o unsatisfied demand na pwede nating pasukin sa market. And if there is, ano pwede nating paghandaan just in case kung papasok tayo. Ang problema dito, kapag ang demand, yung projected demand is less than the projected supply. Ibig sabihin, negative, no? Demand minus supply. Magiging negative yan. Ibig sabihin nun, marami ng supply sa market. So, hindi ka na pwedeng pumasok. Saturated na. So, pwede ka pumasok doon sa mga projected demand minus projected supply, tapos positive ang result nila. So, for example, ang demand is 1,000, ang supply is 200. So, 1,000 minus 200, there is an 800 unsatisfied demand. So, in that case, pwede ka pa pumasok. However, itetest naman natin yan pagdating sa financial aspect at technical. Kung ito ba ang natitira sa yung unsatisfied demand or your market share na natira sa iyo, ay kikita ka pa ba dito? So, matitest yan doon naman sa financial aspect. So, isa-isay natin itong chapter 2, market aspect. Ito yung mga critical na kailangan mong intindihin. Una, kailangan mong kumuha ng historical demand at ng historical supply. So, dalawa ito, no? Demand and supply, o demand-supply analysis. So, paano ka kukuha ng data nito? Kukuha ka ng data, depende doon sa studies mo. For example, ang study mo ay fish tocino, no? Fish tocino. So, ano ang historical demand doon? Kung meron ng dati pa na nagtutocino ng fish, so pwede natin ilagay yon as historical demand. However, kung bago pa lang sa market yung fish tocino, ano ang pwede mong historical demand doon? Historical demand ng overall ng tocino. Hindi yung fish tocino kagad. Yung tocino mismo muna ang yung
i-interviewin kung merong bang kung ano-ano mga demand at magkano ang at ilan ang population na nagde-demand dito sa tocino in general. Okay? Then yung supply naman, usually, ito yung mga competitors or indirect competitors na already existing na nagsusupply ng ganong product. So for example, tocino, so ano ba man nagsusupply ng mga company about dito sa tocino. So yun, kailangan mong pag-aralan yun. So ngayon, paano mo siya pag-aralan? Gagawa ka ng interviews, dalawang interviews. Interview para sa demand at interview para sa supply. Ilang interviews ang gagawin mo? So depende yan. Sa formula, Slovene formula, yung Slovene formula, yan yung nagde-determine kung ilan ang i-interviewin natin. Tingnan natin example. Dito sa market aspect, yan, chapter 2, letter A, product description. So importante na yung pagkalatag na to, yung chapter 2, tapos yung dalawang space, then dalawang space, title, market aspect, bold letter, tapos tong font, hindi ko lang alam kung anong font ito, Century Gothic 11. So ito yung format na ginagamit natin sa LCDA. So be sure na ganito rin ang format mo at ganito rin pagkalatag. Okay? Then yung product description, letter A, so dito dinidescribe yung product, yung proposed product name, nandyan. Okay? Tapos, letter B na, demand analysis. Be sure na may sunod-sunod kasi tayo dito na outline ng mga forms at yung mga table numbering at yung mga paragraph numbering, subtitle numbering. Importante na sunod-sunod yan at hindi maliligaw yung reader. Okay. In this case, demand analysis. So, ang target market niya ay Calamba and Cabuyao City. So, ano ibig sabihin ng target market? Yung target market, importante ma-establish mo to. So, yung target market, doon yung mismo ini-expect mo na bibili sa'yo na taga saang lugar. Usually, sinabi dito, Calamba and Cabuyao. So, nag-i-interview ka, hindi ka pwede mag-interview ng Santa Rosa, ng Binyan. So, mag-i-interview ka ng demand, tangi lamang galing sa Calamba and Cabuyao. Tangi lamang doon sa target market mo. Okay? Kaya nga minsan, yung questionnaire natin, o importante sa questionnaire natin, nakalagay doon address. So kapag ang address niya nakilagay Santa Rosa, medyo hindi pwede yun. Dapat galing sa Calamba and Cabuyao. Now, table 2 na. Bakit table 2? Nasa chapter 2 kasi siya, table 2. So maglalagay ang table 2-1, ibig sabihin, pang ilang table niya na yun. So supposedly, table 2.0 to, kaya naging table 2-1 to. Okay? So yung 0 hindi yun nilagay. Okay lang yan. So total household. Yan. Isa pang pinag-usapan dito, in terms of demand, sino ba nangangailangan ng product mo? Siya ba individual or household? Kapag individual, guys, ito yung kung ang packaging mo ay for individual consumption. For example, sachet or something like parang packaging na para sa isang good for sa isang tao. So, individual ang kailangan mong population doon. However, in this case, tocino, malamang packaging nito, pang pamilya, so pang household. So, kapag bumibili ka sa supermarket, siguro something 1 kilo or something 250 or 500, ito ay binibili mo hindi para lang sa'yo, kundi para sa buong household, sa buong pamilya mo. So, in this case, tocino is a household population. So, sabi niya dito, may mga restriction yan. No? Hindi ko pomot nasa population ng Calamba and City, Cabuyao. Lahat na yon pwede nating maging population in terms of demand analysis. So, nire-restrict natin to. Ano yung mga restriction? Una, pwede siya mag-restrict ng salary bracket or ng income. Pwede rin siya mag-restrict ng age. Pwede rin siya mag-restrict ng saglit lang. Excuse me, saglit lang. Ano nga ni? Sige. Dadaanan ko na lang dyan. Mamaya masing 11 o'clock. Meron, bakit sana?
Ano sana? Pwede ko na may cancel. Ah, sige, sige. Okay, nagre-record ako mamaya na lang ulit. Bago ka. Okay, mamaya. Okay, sorry for that. Interruption. May caller lang tayo. So, okay. So, nagre-restrict tayo ng income, ng age, at sometimes nagre-restrict tayo ng either male or female. Kung ang product mo pang female lang, so nagre-restrict tayo nun. O kaya kung ang product mo ay pang buntis, o kaya ang product mo ay pang young boys or pang adult or something like that. So nagre-restrict tayo nun. Okay? So in this case, sa Calamba City, Kabuyaw, total population. So pwede ka mag-restrict in terms of income, 10,000 to 15. Pwede naman yan. O kaya 10,000 above and above o something like that. So okay lang din na gusto niyo mag-concentrate siguro 10 to 15,000 lang income kasi may mga produkto pang middle class lang. So pwede naman siya. Pero mas maganda kung 10,000 and above kung sasakali ko casino kasi yung mga mayaman kahit pa paano bumibili din naman ng casino. Okay. Ito yung sinasabi natin Slovene formula. So after natin ma-identify actually, itong Slovene formula, nag-identify ito ng kung ilan out of the population, ilan ang interviewin natin. In this case, ang marginal error ay 0.1. So habang lumiliit yung marginal error, ito ay 10%. Habang lumalaki ang error, lumiliit yung respondent. Kung ang marginal error mo ay 0.005, lalaki. Magiging something like 400 yan. So mali pa sinabi ko. Habang tumataas ang marginal error, lumiliit ang respondent. Habang ang error mo ay paliit, yung 5% na lang, so lalaki yung respondent. Okay? I don't know. Parang sa tingin ko ganun yun. Okay? Kung mali man ako, paki-comment na lang. Pero dati kasi 0.05 kami, naging 400 yan. Anyway, this Slovene formula identifies the number of respondents that you will going to interview. So in this case, 100 respondents. So sa demand, para ma-establish mo yung population niya, kailangan mo magtanong ng 100 respondents saan nakatira doon sa target area. Historical demand, so ito na siya. So household, 218. So plus lang ito, 218. Then after that, income, 50%, restrict. So, wait. Total household population ka ng Laguna. Dapat ito ay tangwala na sa dito. No? Salary. Kung ang pagkaintindihan dito is ni-restrict niya na kagad ito, salary bracket 10 to 15. Ni-restrict niya na population. So, no way ka na pwede ka mag-restrict uli dito. So, double restriction yung ginawa mo kung sakasakali. So, in this case, for example, hindi niya nilagay ito. Yan. Total A talaga yung total population, household population. So dito siya nag-restrict. So that will be correct. Kung nag-restrict ka na dito at nag-restrict ka pa dito, double restriction yon, mali itong data mo sa sakali. So kunwari, tinanggal ko na yon, yan lang, total population. Then out of the total population, ito may income bracket, 10 to 15, 50%. Then total population result nun, so this is 50%. Household by Tosino, ito na yung sasabi natin, no? Dapat ito, we're talking about only, kung sakasakali guys, na wala pa naman sa market yung fish tocino fillet. So, we're talking about general only. Be sure na mag-ingat ka dito. Simpleng pagkakamali, sermon ang maabot mo dito sa panel. Okay? So, buying tocino only. Yung tocino in general, guys. Then, tocino result is this one. Average annual usage once a week. Kapag sinabing once a week, ibig sabihin, sa isang linggo, 48. Bakit 48 yan? Sa loob ng isang taon, may 48 weeks. Okay. Bakit? 4 times 12, kaya naging 48 yan. Okay. There are 4 weeks in 1 month at there are 12 months in a year. So 4 times 12, 48. Kung ang binasihan mo naman ay 365 days, no, sa isang taon, kung 365 days, how many weeks are there? So 365 divided by 12, lalabas dito 52 sakali. So in that case, 52 ang ilalagay mo.
Pero lahat ng ito ay kailangan mo ipaliwanag sa panel. Ipapaliwanag to, bakit naging 48? Bakit naging 52? Yan ay usually dapat yan, syempre, base doon sa interviews. At paano mo you come up with this number? So pag-aralan mo mabuti to, paano nag-come up yan? So kapag hindi mo ma-explain yan, yari ka sa panel. So binultiply, so ito yung total historical demand per pack. Per pack, imagine, guys, ito pa. So kapag nag-interview ka, dapat parehas din ang packaging mo. Kunwari, ang package mo ay 250 grams ng tocino. Dapat ang interview mo ay yung nagko-consume ng 250 rin. Hindi ito isang kilo, hindi ito 500 grams, hindi ito 750 grams, o hindi ito 2 kilos. Kung ano ang gusto mo maging product na packaging weight, yun din dapat ang tanong mo doon sa interview mo. We're talking about 250 grams if it is 250 grams. Paliwanag ba yun? Okay. Then ipapaliwanag mo siya, importante mapaliwanag mo siya, hindi ka lang basta-basta maglalagay ng table. Yung iba, hindi nila nagigets ito, syempre, ng reader. So, importante na ma-explain mo through a paragraph after the table kung ano ang ibig sabihin ng nitong table na to. Alright. So now, since these are historical demand from 2015 hanggang 2019, tayo kapag nagpasok ng data, tayo kapag pumasok na dito sa isang certain business ng Tocino, mag-start ka ng 2020. Then, mapoproject tayo ng 5 years. So, therefore, yung population na ito, hindi na natin ito magagamit. As you can see, itong 4.1, naging 4.4, 4.6, 4.9, 5.3. So, pagdating ng 2020, magiging 5 point something na to. Mas mataas supposedly sa 5.3. Kasi ang trend ay tumataas ang population. So, malamang ito ay 5.6, 5.7, anything. So, ngayon, paano mo ma-identify yung tama or hindi naman eksaktong tama, yung mas malapit sa katotohanan na population mo pagdating ng 2020 hanggang 2021, 22, 2024 and 24 or 25 if ever yun yung pinakauli. So ano ang pwede mong gawin? So gagamit ka ng formula ng methods ng projection. Ang methods ng projection ay 4. Arithmetic straight line, arithmetic geometric curve, statistical straight line, statistical parabolic. So gagamitin mo itong projection na to sa demand. Ganun din mamaya pagdating mo sa supply. Since ang supply mo, kukuha ka rin ng historical record ng supply. So therefore, kapag ikaw ay pumasok sa itong business, yung population na future ang gagamitin natin. Okay. So gumagamit tayo ng formula na to, kinocompute natin yung standard deviation. Ito, standard deviation. So, kinocompute natin, may formula naman ito. Okay. Automatic naman sa system natin yan, yung formula na yan. So, ang bottom line nito is, ina-identify natin yung pinakamaliit na standard deviation. So, in this case, ayan, na-solve niya na, kunwari, yung 4 na projection in terms of historical demand. So, meron siyang arithmetic straight line, 41,000, arithmetic geometric, 24, 26. So, yung statistical parabolic, yun yung pinakamaliit. Ito gagamitin natin pang-project. Okay? Yung statistical parabolic. So, now, sabi dito, the proponent has used the statistical parabolic method in projecting demand for the next 20 to 24. So, mapapansin mo kanina, di ba 5.3? Naalala mo pa ba? Yan, 4.9, naging 5.3. Ano kaya ang susunod? So, using the statistical parabolic, at yun ang pinakamaliit na standard deviation, from 5.3, magiging 5.6 siya. Then, on the 2021, magiging 6.059, then 2022, magiging 6.4, 2023, 6.9, and 2024, 7.4. Ito na yung mismo gagamitin natin population sa pag nag-evaluate tayo ng unsatisfied demand sa kada market share. Kung anong ginawa mo sa demand, ganoon din ang gagawin mo sa supply analysis. So, ano naman ang pagdating sa supply? Yung supply, yung mismo nag-supply na ng ganong product. So, therefore, ito yung mga competitors mo. Direct competitors, kung may kaparehas ka na, indirect competitors,
kung wala ka pang, kung original yung ano mo, yung product mo, tapos wala kang katulad sa market, ano na lang yung mga indirect competitors? Yung indirect competitors, they are indirectly nakaka-apekto sa demand. So, meaning to say, for example lang po, ah, wala pang, kunwari, wala pang, gusto mo magkaroon ng burger. Okay? Eh, hindi pa na-invento ang burger. So, ano indirect competitors ng burger? For example, meron lang sandwich. Okay? Yung sandwich, ang laman eh kung ano-ano, hindi naman ganun burger. Okay? So, sandwich na i-ari mo, hindi burger. Yung sandwich ang competitors, indirect, then burger, yung pinag-aaralan mo. Kunwari, wala pang burger wala pa. Ikaw lang yung first mag-invento ng burger. So, ang related niyan, yung indirect niya, yung sandwich, for example. Okay? So, in this case, historical supply ng, ito yung mga brands. Okay? Tapos, ito, lalagyan mo dapat dito source, actual interview supply. So, source, anong source niya? Siyempre, dapat ang source niya yung sa target market pa rin. So, these are the supply of tocino coming from, for example, Kabuyao and Kalamba, from the supermarket who sells such product. So, ilalagay mo dapat dito yung, kahit malaki sa baba, actual interview supply, yung supermarket na pinagkuha mo ng data itong sales volume na to. Ito yung sales volume, no? Guys. Yung sales volume na yan, coming from supermarkets. Inilist na mo dapat yung supermarket. Lagyan mo na rin ng address para makita ng panel kung ang supermarket na pinag-interviewan mo ay nasa inside ng target market mo. Okay? Ng Kabuyaw or ng Kalamba. Importante yon. Okay? So, kapag pinag-add-add dyan, ito yung kunwari ng sales volume niya. If it is correct, so tuloy lang natin. Then, after mo makuha yung historical supply, siyempre, coming from 2015, 16, 17, 18, 19. So, ipoproject mo rin siya kung ano gagamitin mo ng 2020. So, i-analyze natin to. So, 3.1, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6. So, tumataas almost ng isang 100,000 or 100 to 200,000. So, malamang, ipoproject natin to, isipin ko, malamang mga 3.8 na to o 3.79 on the 2020. So, paano ulit natin ma-identify kung anong tama, yung pinakamalapit sa katotohanan? Ay, gagamit ulit tayo ng 4 na projection. So, okay. At hanapin natin yung pinakamaliit na standard deviation. So, in this case, sa supply tayo na naman, ayun, ang pinakamaliit na standard deviation ay parehas din, statistical parabolic, which is 65.88. Okay? Kailangan mo siyang ipaliwanag din. So, ipoproject niya natin using that standard deviation. Yun, 3.8. Sabi ko kanina, 3.7, 3.8. Yun, 3.9. Ito na yung magiging population mo sa 2020. Ngayon, after mong identify yung population ng demand and supply, hanapin mo ngayon yung unsatisfied demand. Pagbabanggain mo yung projected demand minus projected supply. Yan, demand-supply analysis. So, mangyayari dito, yung projected demand, yung nakuha natin kanina, then yung nakuha natin yung projection using the statistical parabolic. So, 5.6 minus 3.8. Ito na lang natitira, 1.8 in terms of 2020. Okay? So, unsatisfied demand yan. Ayan. So, ibig sabihin positive, pwede pa tayong pumasok. However, hindi naman ibig sabihin na itong unsatisfied demand ay pupunta lahat sa'yo. Okay? Siyempre, remember, sa interview mo, sa demand, for example, sa pinakahuling interview question mo is, are you willing to try our product? So, nagtanong ka doon kung ikaw ba ay willing mag-try ng mismong produkto mo. So, may mga mag-yes, may mag-no, kukunin mo yung percentage doon. Ang tawag doon ay acceptance factor. The acceptance factor. Yung mismo out of the unsatisfied demand, ilan kaya ang may gustong mag-try? So, acceptance factor. So, doon naman nakikita natin yung market share. However, in terms of market share, pinapalabas natin ito in terms of percentage. So, paano ang formula niyan?
Unsatisfied demand times the acceptance factor divided by projected demand. So, lumalabas 8.17%. 8.17% of the unsatisfied demand, yun yung magiging market share mo. Okay? Yun, kapag na-solve mo na yan, 8.17 times 1.8, yun yung mismong maximum capacity mo in computation ng pwede mong i-produce during the year. So, hindi ka pwedeng lumampas dito. So, for example, 8.17% times 1.8. For example lang, lumabas dito ay 100,000. Na 100,000 of the 250 grams ng tocino. So, 100,000 na 250 grams, yun lang yung pwede mong maximum na pwede mong i-produce during the 2020. So, hindi ka pwede mag-produce ng lampas sa 100,000 dahil hindi ito mabibili at mabubulok lamang. Okay. Pwede ba mag-produce ng less than the market share capacity? Yes. Kunwari, kung ang maximum capacity 100,000 ng market share, tapos na-produce mo lang ay 90,000, pwede ba yon? Yes. Huwag ka lang lalampas sa market share. However, yung 90,000 na yan, the next question is, kikita ba tayo sa 90,000? Magpipayback ba tayo dyan ng mga less than 5 years, just in case? Kung oo naman ang sagot, so why not, pwede ka mag-produce na mas mababa sa market share. Okay? So, itong market share na to, marami pa itong ibig sabihin nito, marami pa itong trigger. Dahil una-una, ma-identify mo ang production mo, yung maximum capacity. Then pangalawa, ma-identify mo rin dyan yung production mo. So bibili ka ng mga makina kung may makina siya, or kung labor intensive ka naman, ilang tao ang pwede mag-produce ng ganitong produkto. So lahat ng ito, ma-identify mo na after mo ma-identify ang maximum capacity ng market share. So in terms of machine capacity, syempre, hindi ka bibili ng malaking makina na kung saan magpo-produce ng more than your market share. So, kasi kapag bumibili ka ng mas malaking makina, mas mahal, mas tumalaki yung project cost mo o yung capital mo. So, therefore, bibili ka lang ng makina na tama lang sa production or output nitong market share mo. Okay? So, yun yung pinaka-trigger dyan. Yan kung ikaw ay capital intensive. Kapag naman labor intensive naman yung company mo, so out of the 100,000, for example, na maximum na share, market share, hindi ka mag-employ ng tao na sobra-sobra mag-produce sa 100,000. So mag-employ ka lang ng less than or less or equal to the market share. So maka-apekto kasi ito, again, sa ating operating expenses at ng ating capitalization. Since na habang dumadami ang iyong labor, dumadami rin ang cost mo. So mag-employ ka lang ng tamang tao, damang dami ng tao. After mo mapag-aralan yung market share, ito pa yung mga other topics, price study, yung price comparison, okay, ito yung price niya, pero hindi to sinasama dapat sa table, yung presyo mo. Pwede mo siyang ilagay, wag mo isama sa table, pero pwede mo siyang ilagay sa paragraph. Okay? So, ito ay price study lang. So, wag mo na siyang ilagay. Usually, mga competitors na lalagay dyan. Kung gusto mo ilagay, sa paragraph na lang. After mo ma-identify ang price study, letter G, factors affecting the market. So, ano-ano yun? Factors affecting the demand. Then G, so therefore, yung G2, factors affecting the supply. Okay? Yun. So, be sure na yung table natin, yung pagkalalapat ng mga table, ay nakaayon talaga kung paano mo siya ginawa. O kung paano dapat ang mga arrangement. G.1, G.1.1. So, be sure tama ka dito sa mga ginagawa mong lettering. Pwede ka naman gumamit ng bullet o something like that. So, ngayon, hindi lang basta-basta gumagawa ka ng coming na kinopya mo sa internet or sa mga old manuscript, yung population growth, dapat i-discuss mo dito yung paano in relation with your business, with your tocino. Okay, so paano yan, tastes and preferences, dapat naglagay siya dito na
May kinalaman talaga. So, kasi ginawa niya dito, parang describe niya lang, okay, or dinefine niya lang. So, importante dito na, yun. So, competition, o nilagay niya, leads to competitors leads to fish to fillet, innovative, o yan. I-describe niya in relation with your business. So, price, wag mo lang basta-basta siya i-describe or define. Dapat i-describe or define mo in relation with your PFS. Okay? Dahil pupunahin din niya ng panel. Okay? So, location, yan. Right? Yan. Okay? So, basahin mo mabuti dapat yan kung anong nilagay mo. Be sure na in relation with your business. And then, dapat yung mga format, be sure pare-pareha sila ng format. Alright? Then after that, factors affecting the price, presyo naman, advertisement, labor cost, price elasticity. So ito yung mga ilang sa nilagay niya. Then factors affecting the competitors, yung marketing program, target market, yung product strategy, paano ang strategy mo, packaging, paano siya, you describe your packaging mismo. Labeling mismo ng product mo. Then, 65 pesos, yung manufacturing price. Promotion and advertising strategy. So, ano yan? Gagamit siya ng tarpaulin, painting, social media. Then, yung cost, importante rin yan. Kung magpapatarpaulin ka, flyers, paintings, dapat may lagay mo yung cost nun. Kasi lalabas yan sa financial aspect. Then, channel of distribution. Depende yan kung ikaw ay distributor, manufacturer and distributor, or manufacturer and then mag-retail ka, then mag-distribute ka, or something like that. Iba-iba yan, no? In this case, manufacturer, then a retailer, then end user. Ibig sabihin, i-distribute niya yung product niya sa mga retailer. At yung retailer, sila yung magbebenta sa mga consumer. Yung retailer niya, yung mga supermarket. Now, however, for example, meron kang store, may sarili kang store. After yung may manufacture, sa harapan, kunwari, meron kang store. So, ang tawag mo naman doon, manufacturer and retailer as well. No? So, dapat, kung may store ka, kung ano-ano mga labor na nasa store, pari may cashier, something like that. So, lalagyan mo siya ng cashier. Or lalagyan mo siya ng service area o ng store furnitures and fixtures, tools and equipment sa store. Kung wala naman, wag mo lalagyan ng store. Okay? Be sure, pagdating sa financial aspect, importante maintindihan niya. Then, green marketing, kung paano makakatulong sa environment ang ating product. Yun ang kabuuan ng Chapter 2. Okay? So, after mo na makuha yung Chapter 2, at importante sa iyo dapat yung market share, tama. Yung market share is dito nag-identify, una uli, yung maximum capacity based on market share. Okay? Then, coming from the market share, dito ka na mag-iisip kung anong machine ang bibilin mo or ilang labor ang kaya para matugunan yung maximum capacity based on market share. So, lahat ng ito makaka-apekto syempre sa financial aspect. Machine, labor, cost, machine cost. So, yan. So, dito na-identify na natin. Okay. Pagdating sa technical aspect, ito yung usually na nakaka-apekto. Okay? Then, paano nakaka-apekto yan? Based on the market share, machine capacity. So, ngayon, halimbawa, capital intensive ka. So, based on machine. So, kailangan mong identify yung maximum capacity mo naman based on machine. Okay? So, pinagko-compare yung dalawa. Bumuray ko muna to. So, for example, on the first year, 100,000 to. At ang maximum capacity based on machine mo is something like 150,000. Ilan ang ipoproduce mo? Ipoproduce mo up to 100,000 only. So, hindi pwede lumampas sa market share. Okay? So, for example, 90,000 naman to. Hanggang dyan, 90,000 ka na ipoproduce mo. Kung may kakayahan pa na pataasin pa, bibili ka na ng makina para matugunan pa yon, it's okay. But tataas naman ang capitalization mo.
Okay? Ngayon, pwede ba mag-produce sa mas mababa sa market share? Yes. For as long as ito ay kikita. Kikita. Coming from the 90,000 share, ma-identify na natin kung ilan ang number of batches na pwede mo produce or daily capacity or daily production. Okay? Coming from daily production, yung number of batches naman ang gagawin. So lahat ng ito, supposedly, in terms of number of batches, timetable, no? Timetable, paano mo produce sa isang product. Okay? Then, timetable, kasama rin dito, in terms of daily production, malalaman mo rin ang cost of direct materials per batch or per day. Then, the cost of indirect materials per batch or per day, kung alin man ang mas convenient ka. For as long as ma-identify natin magkano ang DM per unit. Okay? DM per unit. So, ibig sabihin ng DM per unit, direct materials per unit. For example, binibenta mo ito ng 50 pesos. Tosino, for example lang, no? Ay, magkano ba ito? 65. So, yung cost of direct materials ng tosino, magkano ba? For example, 30. Tapos, ano yung indirect materials? Indirect materials per unit. So, therefore, for example, lumabas is 5 pesos. Yung packaging, o kung ano man, labeling, sticker. So, may natitira ka pa, 30 pesos pa natitira mo. Para saan? Para sa mga factory overhead, para sa mga operating expenses. So, dito pa lang, alam mo na kahit pa paano, may edge ka na. May matitira pa sa'yo. Okay? Ngayon, ang problema dito, kung binibenta mo itong 65, tapos ang puhunan mo na pala something like 70, negative na yan. Huwag mo na ituloy yan. Or either, nagkamali ka sa costing ng direct materials mo, or nagkamali ka sa presyo. Baka naman mas malaki mo ibenta yan sa market. So dito pa lang makikita natin kung ito ay feasible or not feasible. Okay? Usually, in my experience, etong direct materials saka indirect materials, kahit pa paano dapat maka 50%. 50%. So meaning to say, 50% of 65 is, for example lang, 30 to, and then ito yung 2. So, 33, something like that. Okay, ito yung 250, to be exact, yan. 32, 50, 50% tong dalawang to. More likely, papalo yan. In the average of a production, papalo yan ng mga less than mga 2 to 5 years ang payback. So, depende rin sa number of production mo. The more you produce, the more na mas malaki ang kikitain mo. Kahit na maliit, kahit na 50, kahit na 60% or 60% itong direct materials mo or indirect materials, for as long as lumalaki naman ang production mo, baka kaya kabulin. Pero in average, sa tingin ko, is 50%. Okay? So more likely, sa experience ko. Okay? So sikapin mo na dito pa lang, dapat 50% na yan ang puhunan mo sa materials at indirect materials. Kung hindi naman umabot ng 60% or 70%, be sure na dapat itong production mo ay malaki. So for example, kung 90,000 to, times 65, kunwari, yan na mismo, 90,000, wala tayong restriction. Yan na mismo, 90,000. Times, wala natapon, wala nasira. Yan mismo ang lumalabas. 90,000 multiplied by 65 pesos sa selling price. So kikita tayo. Ang sales natin ay 5,850,000. Kung pagpalagay natin, for example, ito na yan, 3250. Okay? So, equals 90,000 multiplied by 3250. Ito yung cost ng direct materials at ng indirect materials. So, magkano pa natitira? Siyempre, kalahati na. Okay? Yan pa natitira. Cost, tapos, kung may factory overhead, yung mga overhead natin, direct, yung overhead natin, yung mga indirect nakaka-apekto sa production natin. For example, is 1 million. So, may natitira ka pa 1,925. Kunwari, ang salaries mo, in general, salaries mo, for example lang, is 1 million. 1 million man natin.
So may natitira ka pang equal. May natitira ka pang 825. So tignan mo ngayon yung mga utilities mo. Tignan mo yung utilities mo in terms of, for example, electricity, water, LPG, fuel and oil. Kasama mo na rin yung rent, may buwan-buwang renta, makakatugon pa ba yan sa sakali? Kunwari, ang utilities mo, for example, no? Ang utilities mo something like 900,000. Lugi. Lugi ka dyan. So, hindi pwede yung 90,000 na production. Or, yung 65 pesos, pwede mong pataasin gawin mo 70 pesos. So, yung pinakamabilis na pag-analyze kung papasok ito sa financial aspect. Hindi pa kasama siyempre dito yung mga depreciation, yung iba pa ibang mga costs, yung mga advertising, something like that. Iba pang mga expenses, hindi pa kasama. So, dito pa lang dapat kahit pa paano, may matira ka dyan. Okay? Ayos. So, balik tayo dito sa chapter 3. Yan. Chapter 3. So, tingnan natin yung ginawa niya. So, product description uli, manufacturing process, preparation ng raw materials. Yan. So, tinitingnan yan. Importante, maintindihan mo to ng preparation ng raw materials. Ito ba pang batch? Per batch. Yan. Kung per batch ito, dapat yung table niya, lalabas siya dito. Mamaya. Tapos yung cleaning, ito yung processes. No? Importante na maintindihan mo yung mismo product mo kung paano siya ginagawa. Paparecite sa iyo yan sa panel. Dapat importante na maintindihan mo siya. Kung ma-present mo na maayos ito, very good ka doon. Malaking points ang mabibigay sa iyo. Malaking grade. However, kung may mga sinisingit-singit pa dyan at hindi mo naintindihan yung proseso mo, the more na nakikita namin na mas mali, the more naman the lesser naman yung grade na matatanggap mo. So, be fair lang tayo. Yung plant size, importante yung plant size. 120 square meters. Saan nakalocate? Sa Barangay 1. Magka-canvas ka dito. Tatanong mo, magkano ang renta mismo dito sa lugar na to. Yung mga iba kasing nagpapanel, basta-basta lang sila naglalagay ng 5,000, naglalagay ng 7,000 monthly. Be sure na mag-interview ka. Kasi dito lalo din sa Kalamba, Barangay 1. So crossing ito, kung di ako nagkakamali, 120 square meter, mapapatak to ng mga 30,000 at least. So magkano ba ang kanyang renta? Tingnan natin mamaya. So be sure na mag-canvas ka na ganitong area or per square meter kung magkano ang renta. Okay? Para makatotohanan tayo. Then production schedule, pinakita niya yung mga number of legal holidays. Importante yan kasi binaminus yan. No? Ito yung 365 minus yung Sundays, minus holiday, 75. So, ang number of working days niya, 290. So, ibig sabihin na Monday to Saturday lang yung operate. Okay? Yan. Ito rin, computation of maximum output. Number of product per batch, 250. So, ito nga, 250 per pack. So, 100 daw. Tatanong sa iyo, panel, o bakit mo nasabing 100 na 250 per packs ang maproduce sa isang batch? Importante ma-identify ito yan. So, usually, kung ikaw ay manufacturing, minsan, nasasabi mo to na 100 packs, base doon sa inalat mong raw materials per batch. O kaya, nakabase yan sa capacity ng machine mo. Kung meron siyang output na may moldehan siya. Kunwari, may tray. Yung tray, for example lang, yung tray, ganito lang ang kaya niyang 100 hanggang 100 na tag 250 grams lang yung pwede niyang i-occupy, ma-occupy. So, something like that. Okay? So, depende, no? Depende kung paano mo ito nakuha. Kapag naman service, minsan, may store, tinatanong dito yung, ang basihan minsan, yung dami ng upuan, dami ng tables na pwedeng i-cater, plus yung number of, estimated number of take-out. Yun ang pwede natin i-limit kung bakit na-identify itong number of product per batch. Okay?
Working hours, 8. So, ang number hours of operation daw ay 3 hours and 25. So, kung 8 oras siya nagtatrabaho, meron siyang 2 batch. So, 2 times 100, ang output niya per day ay 200. Multiply by number of working days to 90. So, ang annual production niya ay 58. Okay? So, yung 58 na yan, we will be subject to a restriction. Ito yung total. No? This is 100%. 58,000. Walang mali, walang tapon ng materials, walang sinasabing utilization, walang efficiency. So, yun ang problema. Okay? So, titignan natin. Ano nga ba yung mga restriction niya? Bubukas tayo. Yeah. Okay. Ito yung ginagamit yung system sa pag-compute ng financial aspect. Yan. Tingnan natin. So, ito yun, guys. So, for example, 200, no? So, 200, ito yung projected production based on machine capacity. Paliwanag ko sa inyo pa paano gumagana. The maximum production capacity per day, 200. Multiply by number of operating days, 290. So, maximum production capacity per year is 58,000. So, estimated machine utilization. Ibig sabihin ng utilization ng machine. Gagamitin mo ba at 100 capacity yung machine mo? In this case, for example, ginamit niya lahat. Okay? So, pwede namang hindi. 70, 75, tumataas. So, in this case, ibig sabihin niya, 100%, kaya niyang ipaanda rin yung makina niya at full capacity. Pwede naman yun. Okay? Yung iba naman, for example, nag-estimate sila dito ng 70 o 75. For example, ang PFS mo, for example, bus. Passenger bus ka. Yung passenger bus, for example, ang maximum capacity niya, seating capacity ay 50. Sa bawat takbo niya, hindi naman laging 100%, laging 50 full capacity, laging 50 ang nagiging pasahero natin. So along the way, hindi naman laging ganon. By average, nagkakaroon siya ng, for example, in average niya 70% on the first year, yung 75 tumataas hanggang sa nakikilala. So yun yung sinasabi natin utilization ng makina. Okay? Ito naman, estimated percent of finished quality goods. So ito, bagamat sa 58,000 na maximum capacity at ginamit niya yung machine utilization niya at 100%, hindi common 58,000 ang maproduce mo. Bakit? Nag-alat siya ng mga loss. No? Ang estimated percent ng finished quality goods ay 94%. Meaning to say, out of the 58,000, excuse me, ang pwede niya produce ay 54,520 dahil nag-alat siya ng normal loss. Normal loss in terms of halimbawa, habang naghahalo ng mga ingredients, natatapon, o kaya na-spoil, so nag-alat siya ng certain 6% na normal loss. Itong 94 at itong 96, ito lagi 100%. Pag pinag-add mo, per row, 100% lagi. Difference niya, pupunta sa normal loss. Meron din tayo sinasabing abnormal loss. Yung abnormal loss naman, meaning to say, hindi siya normal. Naging loss siya, dahil carelessness or irresponsibility. Responsible. Tubig. Katinan mo na po. Okay. So, hindi natin didiscuss yung abnormal loss kasi sa normal loss lang okay na. Alright? So, yan. So, ito na yon, yung normal production output. Ngayon, however, ito yan, ito yung Tisosino, may 3 klase yan. Yung maximum production capacity, since ito i-utilize mo lahat, so ang annual raw materials na to purchase mo ay 58,000. Bibili ka ng materials para sa 58,000. Okay? However, ang annual finished goods mo naman, ay ito lang yun, 54,520. At kung wala kang inventaryo, ito yung inventaryo eh. Kung wala ka namang inventaryo, pwede ka maglagay ng inventaryo dyan, isang araw. Mapapansin mo, kung may inventaryo ka,
may iba yung sales mo sa finished good. So, ibig sabihin, lahat ng finished good mo, hindi nabebenta. May natitira pang good for 188 days or equivalent to isang araw na production mo. Ngayon, kung wala kang inventaryo, ibig sabihin, wala kang, hindi, lahat na benta, lahat na produce mo ay nabenta. Kung ano ang finished goods mo, yun din yung annual number of sales mo. 54,520, then 54,520. Yun ang ibig sabihin nito. Since na meron ka na mga data na ganito, yan, makikreate mo na yung financial aspect. Dito yan. Okay? Pero syempre, importante, malaman mo pa yung mga ibang technical. So, ano yung mga technical dyan? Yung number of operating days, magkano ang production machinery mo, magkano ang production tools, furnitures and fixtures, magkano ang office furnitures and fixtures, office tools. So, tatlo yan ang production, office, store. Kung may store ka, lalagyan dito. Pero kung wala naman, retailer ka lang or distributor ka lang, so wala kang store dapat. Then delivery equipment, yung supplies, ano production supplies mo in total, office supplies in total, in annual, meaning supplies sa isang taon. Then yung leasehold improvement mo, kung magkano. Then yung cost of direct materials, sa isang 250, magkano? 15 pesos lang na nakalagay dito. Tapos indirect ay 165. So kapag natapos mo niyan, ano yung utilities naman? Yung utilities, buwan-buwan, sinama natin yung rent dito, rent and utilities. No? Ang rent nyo daw, 25. Ayun, maliit ba yan o malaki para doon sa 120 square meters sa carrossing? O, tingnan natin. Kailangan mo pagtanggol mo yan sa panel. Then yung electricity, tama ba 3,000 a month? Yung telephone, 1,899. Water, 1,200. Then fuel, 2,000. Doon nagkakaroon ng distribution yan sa production, selling, office, production, selling. For example like that. Hinahati-hati. Dahil pupunta, yung cost sa production, yung production pupunta yan sa direct, doon sa cost of sale. Yung selling naman sa selling expense, yung office naman pupunta sa operating expenses. Then lastly, yung labor. So pag-isipan mo kung anong labor niyan, production, ito rin papasok sa direct labor, general admin, selling. So tatlo lang naman yung category niya. General, sino yung mga direct or labor, ito yung mga production, yung mismo may kinalaman sa directly related sa pag-produce ng product. Yung general administrative expenses, ito rin may sa operation. So, sila yung nasa operation. Yung selling naman, sila yung nasa selling. So, lahat ng ito papasok sa different expenses category. Okay? Yan. After mo ma-identify itong mga block na to, makukompute na yung product cost. Ayun. Ang cost per unit produced daw ay 35.51 at binibenta mo na 65. It's better. Okay? So, standard cost, ito naman. Then, ito na, lahat ng nasa gold or something light brown, ito na ilalagay natin sa financial aspect. Yan. So, ano yung cost of production? Yan, mga 0.3. Hinati sila dalawa. Yan. Then, ano yung pre-operating expenses? So, ilalagay mo dito initial promotion. Then, the rest are computed na. Yung selling price expense, selling price per unit. So, 65 niya binibenta. Pero, syempre, that is included of VAT. 58 pesos lang talaga. So, lumalabas ang payback period na ay 4.5. So, dito pala ma-identify natin. For example, ginawa natin ng 70 pesos. Yun. Habang tumataas yung presyo, lumiliit naman yung payback. 3.14 years. Ginawa natin 75, 2.34. So, yung presyo, hindi pwede basta-basta magbabago. Kaya yung sa chapter 2, meron kang price comparison doon or price study na kung saan hindi mo pwedeng taasan ng higit sa competitors mo yung presyo mo dahil hindi ka mabibili. Not unless masarap talaga yung quality talaga yung product mo or talagang sa tingin mo outstanding ang quality. Okay? Talaga mabebenta. So, babalik ko lang, 65. Then, makakompute na yung cost of goods. So, yung gross sales, multiply lang yan. No? Times to 54. So, 3.61. Cash discount, direct materials, raw materials used, raw materials and indirect materials, finished goods. So, magkakaroon to ng data, magkakaroon to ng amount kung naglagay ka ng finished goods dito. So, for example, one. Yeah. Ang finished goods mo, ayun, meron na. Yung out of 188, ano tira? 6676 lang. Okay? So, balik ko sa dati.
Yan. Yun. So, lahat ng ito, salaries and wages, employee benefits, PPE, yung salaries and wages, makikita mo, employee benefits, yan, sa 13th month, nag-auto-compute na rin yan. Employee 13th month, SSS employer, PhilHealth, then yung pag-ibig, then yung total. Property, plant, and equipment, nag-auto-compute na rin, pati yung accumulated depreciation niya. Research. Repair and maintenance, depende sa annual increase. Kung ano 10%, magkukumpute siya. So, 5% na yung assumption natin. 5%. Depreciation, 5% din. General administrative expenses, selling expenses. Okay. Mapapasin mo may mga blank dito. May blank. Okay. Dito na lang, depreciation. Mapapasin mo may blank. Pinapakita niya lang, halimbawa, lagyan ko na 0. Yan. Ito talaga yung marami. Okay, the dining area, friendship, wala naman siyang ganon. Kaya pinipilan natin yung 1. Kung ano yung pinasok natin na data lang, yun lang yung lalabas. Okay? Kaya meron siya mga ganito. Puro pipiliin mo lang yung 1 para mag-restrict lang siya sa 1. Okay? Para hindi nyo na ipakita yung mga iba pa. Yan. Depreciation store PPE. Wala naman tayo niyan. Store. Repair and maintenance. Wala naman tayo niyan. Kaya, ilang 1. Okay? Yung prepaid expenses, municipal tax, account receivable, kung meron man, kung pwede tayo maglaan dyan. Okay? Then, ito yung employer's obligation. So, kailangan i-remit. Okay? Ano pinagkaiba ng employee benefits? Employee benefits, ito yung mismong 13th month, SSS employer contribution, yung mismong employer contribution, yung part ng employer sa loob ng isang taon, yan yung employee benefits. Yung employee obligation naman, ito yung hindi pa natin nare-remit sa kanya-kanya, kaya SSSS. O hindi pa at the end of December 31, may natitira pa yan na hindi natin nare-remit, which is usually yung month of December. So magkano yung month of December na hindi pa natin nare-remit? Yung na-withheld na natin coming from the employee only. Okay? Then payable, partner's equity, then VAT, manufacturing costs. Ayan. Tingnan natin ito manufacturing costs. Ayan. Sa manufacturing costs, kinukompute natin equivalent unit of production, 3551. Ito yung lalabas doon sa product cost. Ano yan? Ito pala yun, no? Yung raw materials used, plus direct labor, yung factory overhead, ano yung mga factory overhead? May indirect materials, employee benefits, repairs, lahat na may kinalaman sa production. Then 472. Then total is 1936 divided by yung annual budgeted production based on normal capacity, kaya 3551. So mapapasin mo naman dito, distribution of cost distribution, manufacturing cost, 1.9. Yung estimated number of finished quality goods, 94%, 95, 96. Okay? Normal spoilage is 6%. Yung normal spoilage, ipapasok yan sa factory overhead. However, if it is a normal loss due to abnormal, papasok naman yan sa other expense dito. Since hindi naman tayo nag-allot ng abnormal loss, so hindi na natin ito nilaan. So parehas lang. Kung yung distribution ng cost, yung cost distribution, kung walang abnormal loss, parehas lang sila. 3551, 3551. Ito yung pag-compute ng equivalent unit of production. Then, ano pa? Inventory, cost of goods sold, statement of financial position, statement of comprehensive income. Ito makita natin. Then cash flow. Then yung mga financial ratios. Diyan yung current ratios, equity ratio, debt profit margin, plus profit margin, return on equity, return on investment. Sa payback, ayun, 4.5. Alright? So, dito yung table ng SSS. So, yan yung lookup niya. Okay.
So ito yung system na ginagamit ko sa paggawa ng financial aspect. Mag-input ka lang dito sa 4 na sheets na to. O ilan to? 1, 2, 3. Pati itong 4, neighbor. Mag-input ka lang dyan, then everything will be computed automatically per schedule. Schedule 1, Schedule 2, ayan, pa-numbering yan. Okay? I-paste mo na lang yan doon sa pre-formatted na Word na kung saan may mga explanation na rin ng bawat isa. Alright, so lahat ng yan, nakita natin sa technical aspect. Yan, yung cost ng ng cost ng machinery, cost ng production tools. So for example, production machinery, 164,944. So, nasa technical tayo. Production machinery equipment, 164,944. Susunod, production tools, 7248.75. Ito. 7248.75. 7248. So, ilalagay mo lang dyan. Next. Production purchase fixture, 66,219. Yun, 66,219. So, lahat yun, kung ano nilagay mo dyan, papasok natin dun sa ating FS generator o FA generator. Okay? That expense, list of improvement. Yung list of improvement niya, maliit lang. Wala pa. Ito ay puro subject for panel din yan. Questions, panel scrutinization. Dapat nakalbase yan sa layout mo. Okay? Yan, direct material per batch. Importante ma-identify mo mabuti at ma-compute mo sa isang ingredients, sa isang per batch, yung ang batch, for example, may 100 tayo na output na tag 250. Okay. Yan. Bago tayo magtapos, discuss ko lang konti. Sabi natin, sino? Okay. Ito ay may 100 grams. Tama? Output niyan. Ito yung output. At nakakailangan tayo, ang output niyan per batch is equals to 100 daw, 100 packs of 100 grams. Tocino. Tama? Okay. $100 of 100 grams. So therefore, hindi pala 100 grams. 250. So meaning to say, ilang grams sa 100 packs, sa isang pack, meron 250 grams. Kung nag-produce ka ng 100 packs, ilan ang total grams na nagawa? So 100 times 250. Yan. 25,000 grams. Ito yung output mo. Para mag-equate yan, ano ang input mo? Yung input, ito yung raw materials. Yung ingredients, no? Ingredients. Dapat, syempre, ang ingredients mo, mixture. So, mixture to. Mixture ng, mixture of 25,000 grams din. Tama? Gusto mo nag-expect ka ng output na 250, dapat syempre ang grams na mixture mo, na input, na raw, ay 25,000 grams din. Yan kung walang matatapon, walang sisingaw, walang mag-evaporate, 25,000 grams din. Ngayon, magpasobra ka na. Kung 25,050 grams. So, magpasobra ka ng 50 or ng 20 grams. Yung 50 grams na yun or 20 grams, and room for, halimbawa, natapon, habang hinahalo-halo mo, o natira, o kaya niluto mo, nag-evaporate, something like that, para umabot sa output talaga na per batch. Okay? So, importante ba yun? Yes, importante yun. Kinukompute yan ng panel. Okay? So, ano pa ba? Yan. So, sa tingin ko, na-discuss ko naman lahat. Yung labor requirements, kung meron kang store, meron kang cashier. Kung wala naman, tatanggalan mo yung cashier. Usually, nag-employ ka ng mga quality control,
So tatanungin mo sa sarili mo, dapat ba ako mag-security guard? Meron pa ba utility man? Tatanungin mo yan. Kung importante yan, di why not? Tapos magkano ang salary per rate? So importante na wag mo namang yung tamang sweldo lang ng tao. At kung sakasakali minimum wage earner ito, dapat yung minimum wage earning, yung minimum wage earner doon sa lugar mo. Kung ano, 375 o 375. If it is 377, 377. Okay, then yung project amount na talagang magbibigay moral naman sa tauhan mo. Alright, so yun lang. Hope after mo matapos yung technical, yung financial aspect, kung gusto mo magpaturo sa akin, turuan kita para input mo lang and then mag-generate na yun ng financial aspect mo. So, paghihirapan mo lang yung Chapter 2 and Chapter 3. Alright, so dito nagtatapos yung aking lecture. Thank you.